channel. So ngayon, papakitaan ko na naman kayo ng aking mga baking skills. So ngayon, gagawa tayo ng cookies with nips. Ano hinihintay nyo? Let's get started! What you need is butter, sugar, baking soda, salt, egg, vanilla extract, flour, cornstarch, and nips. Una natin ilagay is ang butter. After ng butter is ang sugar. Pagkalagay natin sa sugar is i-mix lang natin ng mabuti hanggang sa ma-combine ang all mixture. I-mix nyo lang ng mabuti. Haluin talaga natin ng mabuti para pag naluto siya is hindi papangit yung kanyang texture. After natin mahalo yung butter at saka sugar is i-add na natin yung egg. Pagkatapos, i-mix lang ng konti at ilagay yung vanilla extract. I-mix nyo na naman siya hanggang mag-combine yung mixture. Mix, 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 and mix it well. Tapos is ilagay na natin yung flour. Dapat natin siya gamitan ng ganito para maging pinoy yung flour natin at hindi magbuo-buo. Tapos nito ay lagyan na natin ng cornstarch. Ang cornstarch ay yan ang nagpapachewy ng ating cookie sa loob para chewy inside and crispy outside. Next is yung baking soda at saka salt. Mix lang natin ng mabuti. After natin ma-mix lahat ng ingredients, ay pwede natin ilagay na ang ating nips at haluin to ng haluin. Pagkatapos nitong ma-mix is kailangan natin siya i-fridge muna ng less than 1 hour. So after natin i-fridge is bilog-bilugin natin siya at ilagay sa oven. Nakalimutan kong mag-video kanina. So, ito na siya guys. Malapit na siyang maluto. Lutuin lang siya ng 5 to 10 minutes. Depende sa oven na ginagamit. So, guys, ito na po yung cookies natin. So, tingnan natin. Yan. Diba? Malambot sa gitna. So, ito na po ang ating finished product. So, ayun guys, tapos na po natin gawin ang ating cookies with nips. Thank you for watching. Hope you learned something today. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching!